So welcome sa RodTV. I know na kaya mo klinik itong video na to dahil gusto mo malaman kung ano yung mga dapat mong gawin para maiwasan yung YouTube hackings or ano yung dapat mong gawin if ever na nahack na mismo ngayon yung channel mo. Dahil maaring isa kang YouTuber na mahalaga para sa'yo ang YouTube account mo. This October 2021, last week, nahack po ang YouTube channel ni Madam Kilay. And dahil nga nangyari yon, may mga nag-PM sa akin at nagtatanong kung paano magiging secure yung channel nila. Pero as of now, nung sinearch ko naman nakikita na yung channel ni Madam Kilay at mukhang na-recover niya na ito. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna kay Pokalil Angel, Bicolanyang Yaya, #Lakwachera, and kay Mark Vids. And shoutout din sa mga kamag-anak ko sa Abuyog, Leyte, ayan sa Barangay Canugib. At yun, hello po sa inyong lahat dyan. Isa rin po akong Diaz katulad nyo. So, ingat po kayo dyan palagi. Anyway, kung gusto nyo ma-shoutout, tapusin nyo lang itong video na to at simulan na agad natin pagkatapos ng intro. Hi guys, ako si RodTV. Gumagawa ako ng mga YouTube tips and YouTube tutorials. So kung gusto nyo ng ganong klaseng content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel and i-check yung mga videos na ginagawa ko. So hindi sa pagiging maarte pero pag nahack talaga yung YouTube channel natin, masakit yon. I mean, talagang kung YouTuber ka, masakit sa part mo yon. Tingin mo sa sarili mo, ikaw yung YouTuber na nagpundar ng oras, nagpundar ng effort para gumawa ng mga videos mo. Then, kung ma-hack talaga yung account mo, sobrang, nakakapanlumo or sobrang nakakapanghina yung ganong sitwasyon. Not for the sake of revenue, pero yung pag-build mo kasi ng momentum sa channel mo, mahirap ulitin yon in case na mawala yung channel mo. Especially if individual vlogger ka na ikaw lahat tumatrabaho sa post-production. So, yung mawala or ma-hack yung channel natin is very big deal talaga. So disclaimer alert muna, I'm not a professional ethical hacker or IT. Isa lang po akong YouTuber since 2017 na may nalalaman kung paano maging secure yung YouTube channel mo. I-share ko sa inyo lahat ng information na nalalaman ko, mga tips kung paano maiwasan yung hackings, ano yung mga dapat i-consider, lahat yan pag-uusapan natin at sana tapusin mo itong video na to dahil sobrang magiging malaman yung video na to. Kadalasan kapag nahack ang YouTube channel, pinapalitan yung channel name, yung profile sa YouTube, nawawala yung mga videos, tapos may mag-livestream na parang about sa cryptocurrency. Yan yung mga kadalasan na senaryo sa mga nahack ngayon na YouTube channel. At isa na nga doon si Madam Kilay. Actually, marami ng vlogger ang nahack. Yung sa nangyari kay Pat Velasquez ay nasubaybayan ko rin yan. So, medyo may idea ko kung ano yung mga dapat gawin at mga dapat iwasan. So, tara, pag-usapan na agad natin yan. Magsimula tayo sa basic. Create a strong password. Alam ko na palagi nyo na ito naririnig. Dahil sobrang common na nito. Palagi nyo tandaan na gumawa kayo ng password na hindi related sa pangalan mo, hindi related sa information na meron ka, as in malayo sa'yo. Hanggat maaari nga sana wala ito sa dictionary. At dapat yung password mo ay naglalaman ng numbers, letters, symbols. Kung letters man, dapat merong may caps lock, merong hindi caps lock, tas yung mga symbols and yung numbers niya dapat sobrang random. Turn on the two-step verification. Well, kung hindi mo pa na-turn on yung two-step verification mo, panoorin mo na lang yung video ko dahil gumawa ko ng content about doon kung paano yon gawin. So, ililink ko yon sa description ko. Actually, yung two-step verification, rene-required na ito ni YouTube para sa mga nagsisimula pa lang sa YouTube. Dapat, kapag gawa mo ng channel mo, naka-on na agad ito. Para in case may mag-open ng account mo, madali kang manonotif ni YouTube na may nagbubukas ng account mo, kung saan yung location na nagbubukas ng account mo at makakagawa ka agad ng action in case na mangyari yung ganun. So before tayo mag-proceed sa number 3, kung tingin nyo natutulungan kayo ng video na to, i-click mo naman yung like. At yun, malaking tulong yun sa channel. So number 3 na tayo, hindi na to yung medyo basic na advice. Pero number 3, create a separate Gmail for your business.
I recommend na gumawa kayo ng panibagong Gmail account kung gusto nyong gumawa ng Gmail para sa mga business nyo. Dapat hindi mismo yung Gmail ng YouTube channel mo yung ginagamit mo para makipag-usap sa iba't ibang tao dahil delikado yon. Matutulungan ka nito na in case na ma-hack yung business email mo, wala pong nakakonect na kahit ano doon sa Gmail na yon. So, ibig sabihin safe yung main channel mo dahil hindi naman yon yung Gmail mo. So, maganda na bukod yung Gmail mo pang business at bukod yung Gmail mo for your main YouTube channel. Don't click or download any suspicious link. I'm not saying na kapag may nag-reach out sa inyo, sa email nyo, is scammer agad or hacker agad. The only way on how we can determine na scammer talaga yun or hacker yun is by observing the email and kung ano yung mangyayari sa pinaka-conversation nyo. Itong fourth advice ko ay naglalaman ito ng 7 mahalagang bagay na kailangan alam mo. If ever na may nag-email sa inyo tapos para may in-offer sila na something na product, tapos sabi nila kailangan mo i-open tong link na to or kailangan mo i-download mo ito para makita mo yung pinaka-message nila or yung pinaka-offer nila sa'yo, tignan mo muna ng maigi yung email kung legit ba or fake. If duda ka, mag-open ka sa incognito at doon mo i-paste yung link na pinapa-open sa'yo. Then kapag nakita mo na mismo si Google or si Microsoft ang nagwa-warning sa'yo, then wag mo na ito subukan buksan dahil maaring delikado ito. Minsan naman, may mga catalog sila na sinisend or minsan PDF. Pinapa-download din nila yun sa'yo para makita mo yung mga offer nila sa'yo. And minsan, doon ka mag-fill up. Kapag nakita mo yung file na yon na parang humihingi sila ng mga information na parang sobrang private na, magduda ka na. Basta wag lang kayo mag-login ng mag-login kung hindi nyo binabasa yung linaloginan nyo. Tsaka pag napansin mo na parang sa catalog na yun or sa PDF na yun, meron silang sinasabi na software na parang inuobliga ka nila na i-download mo agad. Parang pinipilit ka nila na i-download mo na agad ngayon kasi baka mawala yung promo, yung something na ganun, magduda ka sa bagay na yun. Remember, may mga nahack na YouTube channel dahil nakaka-download sila ng something na hindi nila alam na delikado pala. Tapos pag na-download nila sa PC nila or sa laptop, nakukuha po yung information nila, pati yung mga logins nila, kaya nakukuha yung YouTube channel nila. Pansinin mo if yung email ba sa'yo is professional yung dating. Kapag napansin mo na yung email sa'yo is parang binasta-basta yung pagkakagawa, parang alam mo yun, yung English niya parang gawa-gawa lang ng kung sino-sino tapos minsan mali-mali yung spelling, magduda ka na. Dahil kapag legit na company yan or legit na product yan, formal yung email nila sa'yo at very organized. Based experience ko, yung mga nag-i-email sa akin na product or mga company ng mga microphone, napakaganda ng mga email nila or yung pinaka-presentation nila kung paano nila ako i-reach out. At makikita mo doon na kumpleto sila sa lahat ng dapat kong itanong, nandoon na. So, minsan, tumingin kayo or obserbahan nyo talaga kung mukha bang legit yung email sa inyo. Mag-background check ka muna. If ang product na pinapa-promote sa'yo or application or software ay hindi ka masyadong familiar, then mag-background check ka. Manood ka ng mga review sa YouTube kung may nag-review na ba nun. Kung may nag-review na ba na Filipino. Kung meron ba silang website, kung meron ba silang Facebook page. Kapag meron naman silang YouTube channel, i-check mo yung mga videos nila at basahin mo yung comment section. Tignan mo kung yung engagement ba or yung comments nila is related sa nangyari sa video. Kasi baka yung mga comments is gawa-gawa lang rin. Be suspicious if nag-o-offer agad sila sa'yo ng malaking pera. I'm not saying na kapag in-offeran ka ng pera is scammer agad. Ang akin lang, most on my experience na legit email is hindi agad sila nag-offer ng pera. Parang pinipresent muna nila sa unang email nila kung ano yung company nila, ano yung product, ano yung gusto nila mangyari sa video mo. Then after mo mag-reply, doon nila i-discuss yung presyo or magkano yung bayaran, something na ganon. I-check mo yung spam section mo. Majority na nasa spam section ko is yung mga email na nahalata na mismo ni Google na parang suspicious ito or paulit-ulit ito sinesend sa iba't ibang creator sa buong mundo. Kaya napupunta na siya sa spam section dahil parang natatandaan na ni YouTube yung pattern or yung email na ginagawa ng mga scammer or ng mga hacker. So kapag tumitingin kayo sa spam section nyo sa Gmail nyo, i-check nyo kung may mga legit ba na Gmail na napahalo lang doon or tingin mo nandun na lahat ng mga spam emails, then hayaan mo na lang yon doon.
be suspicious kahit gumamit sila ng isang kilalang brand. Kunyari is yung nag-reach out sa'yo is Nike. Kunyari sasabihin ni Nike na, oy, ikaw, RodTV, gusto ko i-review mo yung damit ko, yung sapatos ko, ganito, ganyan. Huwag po agad tayong maniniwala. Hindi po porket totoo na may brand na ganon or kilala natin yung brand is totoo na agad. Kailangan mag-background check pa rin tayo at obserbahan natin yung email kung mukha ba talaga itong totoo. Based on my experience, ang dami kong emails na pinupunta ko sa spam section. Kasi napansin ko na iba-iba sila ng brand pero yung way kung paano nila ginagawa yung email nila is sobrang pareho. Kumbaga yung format ng email nila, sobrang pansin ko na. So naisip ko na baka mga scammer to or baka mga hacker, so pinupunta ko na sa spam section. Again, I'm not saying na lahat na nagre-reach out po sa inyo is scammer or manloloko. Kailangan talaga gumawa ka ng sarili mong investigation para malaman kung safe ba talaga yung mga nagre-reach out sa inyo. Again, hindi nyo malalaman na fake ang isang email sa inyo kung hindi nyo ito re-replyan at o obserbahan. So now naman Kuya Rod, paano pag nahack na yung channel ko? Ano na yung mga dapat kong gawin? So sabihin na natin na kumikita ka na sa YouTube, nakakonect na yung AdSense account mo, hindi mo na ma-open yung Google account mo dahil nahack ka na nga, kunyari napalitan na yung password, napalitan na yung channel name mo, nawala yung mga videos mo, ganito ang mga dapat mong gawin. Unang bagay is kailangan i-retrieve mo ito hanggat kaya pa. Kapag nagre-retrieve ka ng channel mo or ng account mo, make sure na yung gamit mong gadget, yun yung madalas mong ginagamit kapag nag-open ka ng ganong account or ng YouTube channel mo. So, dapat pareho din kung gumagamit ka ng laptop mo, doon ka lang mag-open or doon mo siya i-retrieve. So, dapat pareho din yung Wi-Fi. Pareho din yung location kung saan mo siya madalas ino-open. Para magkaroon ng idea si machine na ikaw mismo yung nagre-recover ng account mo at hindi ibang tao. Pero sabihin natin na ayaw na talaga ma-retrieve, ano pa ba yung pwede natin gawin? Itong lalabas sa screen, ayan, itong link na to, makikita yan sa description ko sa baba. Ito po yung link para makausap ang YouTube support team. Dito mo pwede makausap yung mga agent na nagtatrabaho kay YouTube para sabihin yung concern mo in case na na-hack yung channel mo or may mga confused moment ka sa YouTube mo or sa analytics mo. Dito mo yun pwede sabihin. Actually, kapag kukuha kayo ng silver play button, ayan, dito nyo rin sila i-chat para i-inform na na-reach mo na yung 100k subscribers. So, di ba, nasingit ko pa yon. Kapag pinindot mo yung link sa description, ilalagay mo doon kung ano yung channel URL mo. Tapos, may lalabas doon na start chat. So, click mo lang start chat. Tapos, pwede mo nakausapin yung support team. So, kapag kinakausap mo na yung support team, be polite. Mas maganda na nakaprepare na yung concern mo, kumbaga nasulat mo na siya sa isang papel tapos ika-copy-paste mo na lang mismo doon sa conversation nyo para mabilis na lang yung proseso. As much as possible, kung magsasabi kayo ng concern, maging detailed po tayo. So kapag nabasa na yan ng YouTube support team, gagawan po yan nila ng paraan para mabilis po yan ma-recover. I'm not sure on this pero ito yung theory ko. Kung may kakilala kayo na big YouTuber or meron ng 100k subscribers, verified channel na sila, mas maganda siguro na sila mismo yung mag-reach out sa YouTube support team. Bakit? Kasi kapag may verified badge na or may check na sa pangalan, mas priority siguro ng YouTube support team. Yun lang naman yung theory ko, di ba? Baka lang mas i-priority kayo. Meron pang isang way if ever na nahack na yung mismong channel mo. Pumunta kayo sa Twitter at pumunta kayo sa Twitter account ng YouTube. Ang Twitter ng YouTube ay very active. Nandoon lahat ng updates na nangyari. At minsan, kapag nagtanong ka doon sa comments nila is pwede ka agad nilang masagot. So kung may concern ka about sa channel mo na nahack, pwede ka rin doon lumapit. Based sa video ni Ate Pat Velasquez, na-recover niya yung account niya at nung nagawa niya yon, parang nag-start siya sa una. Pinalitan niya yung channel name, pinalitan niya yung cover photo, tapos yung mga video na nawala sa kanya is naka-unlisted lang pala lahat. So ang ginawa niya, pinpublic niya ito isa-isa. Then yun, back to normal na siya. At dahil ngayon sa tulong ni Kuya Alexis Lingad. Si Kuya Alexis Lingad ay isang professional ethical hacker dito sa Pilipinas. At yun, kung gusto niyo ng ganong content or mga videos about sa hacking, information paano maging hacker, paano maiwasan ang hacking, meron po sa channel niya and ililink ko na lang rin po sa baba. At ito yung mga bonus advice ko sa inyo. Una,
don't log in your main account sa mga public wifi, yung mga nasa restaurant or nasa mga shop. Dahil kapag kumunik po kayo sa public wifi, mas expose po ang information nyo sa mga hacker. Kumbaga madali lang nila kayo mahahack. Pangalawa, as much as possible, dapat magkaiba din yung SIM card nyo. Meron kayong private SIM card, meron kayong public SIM card. Sa private SIM card, nandito yung mga authentication ng mga account mo. Para in case na may magsisend sa'yo ng code, ito lang yung makaka-receive. Tapos ito namang si public SIM card, ito naman yung ginagamit mo para makipag-usap sa iba't ibang tao, makipag-text, or makipag-reach out sa iba't iba pang tao. So maganda na magkahiwalay sila. Para in case na mahack yung public SIM card mo, wala pong nakakonect na YouTube account doon or walang nakakonect na AdSense account. So honestly, kapag may magaling na hacker, kahit ano is kaya niyang gawin. Pero sa simpleng pag-intindi ng mga dapat nyong malaman, mga dapat nyong iwasan, malilimitahan natin yung ganong senaryo or hindi na tayo aabot sa senaryo na mahack pa yung channel natin. So ikaw, anong masasabi mo sa topic natin ngayon? Nahack na ba dati yung channel mo? Or anong lesson yung tumatak sa'yo ngayon? I-comment mo sa baba yung sagot mo with hashtag RodTV pa shoutout para sa next kong video, masya-shoutout kita. So guys, kung gusto nyo ng YouTube tips, YouTube advice, paano maging vlogger, i-check nyo lang yung mga videos ko dahil marami akong content na about dyan. Again, this is RodTV. Maraming salamat po. Peace out.